presidente ngayon darating. Wala pong problema. BBM po. Si BBM si Sir. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating eleksyon. Si Isko. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating eleksyon. Opo. Sir, kayo po. Lini, 3 beses ko boto. Lini tayo. Ito si Idol lang. Sino Sir? Sino yan Sir? Kayo. 5 million, Lini. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating. Si BBM. Meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating eleksyon. Sino Fredo? Sir, survey lang kami. Baka meron na kayong... Sino Sir? Bumbong. Ma'am, ikaw! O, sino yan, ma'am? Yes! Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayon darating eleksyon. Aral pa eh. Wala pa, Sir. Wala pang desisyon. Ma'am, meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Si Lenny po. Yo mga ka-chols, once again nandito na naman po tayo sa panibagong araw, panibagong survey na naman tayong kalye survey natin. At syempre nandito pa rin po tayo sa Naga. Syempre hindi pa po natatapos kung ano. Sige lang. Okay. Yo, may kumaway mga bagets, may kumaway. Yo, kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa aming bagong video. So once again, andito po kami sa part 3 na po ito ng aming kalye survey. Dito po sa Naga. Mag-survey lang po kami kung meron na kayo napupuso ang presidente ng darating na eleksyon. Nauna ma'am. Sino Sir? Lini. Yan nauna. Sino Sir nauna? Ito. Dalawa kay Ma'am Lenny. Tara guys, dito tayo. Salamat po mga kuya. Sir, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si kuya. Salamat kuya. Dito tayo. Kuya, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Uli ni Romredo ma'am. Si Lenny, si kuya. Salamat po. Sir, kayo po. Lini. Si Lenny, si kuya. Salamat po. Iyo po. Salamat po. Lini kami. Sir, baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon. Lini kami. Oh, yung Salamat po. Tara guys. Baka may extra pera ka dyan. Sir, baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Kasi pagdating namin doon tatanggal, uwi kami. Lini po kami. Lenny, si kuya. Salamat kuya. Tara guys, ito kuya. Kuya, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lini. Si Lenny din si kuya. Salamat po. Kuya, istorbo lang. Survey lang kami. Baka meron ka na po napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino yan kuya? Lini. Si Lenny. Salamat kuya. Tara guys, dito tayo. Ate, nagbuboto ka na? Ay, hindi pa sa akin. Tama. Pwede makyat. Kuya, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. At hindi ko lalo po, Leni Robredo. Si Lenny din si kuya. Salamat kuya. Pwede ba sa taas? Pwede. Hindi ata. Pwede ba dyan umakyat kuya? Paris na po kami. Alis kami na kuya. Dito na tayo. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating. Wala na comment sa ate. Salamat po. full speed. Tatay kayo po. Romredo kami. Balor tayo ni. Ayuarte, salamat kuya. Ready din si kuya. Salamat po. Si Lenny din si kuya. Salamat po. Sir, kayo po. Lini. Si Lenny din. Salamat po. Dito tayo. Sir, survey lang kami. Baka meron kanina puso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino sir? Bumbong. Si Bongbong daw si sir. Salamat sir. Charot pa lang. Opo. Sir, survey lang po. Baka po meron na kayo puso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sir, duwa kita sir. Sir. Sino ma'am?
Napupusuan ko, ma'am. Hindi, Oh, ma'am. I-score ko po. Sino po? Siyempre, sa kuya kababayan. Sino po? Si Lenny Robredo. Si Ma'am Lenny din. Salamat po. Sir, kayo po. Maya mo, di ba, Ma'am Lenny? Ma'am Lenny din si Sir. Kuya kababayan. Salamat po. Thank you. Lang po. Ma'am, survey lang po kami. Ako meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na. Ito. Sino yan, ma'am? Ay, si Lenny Robredo. Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Hindi ako, ma'am, pinili. Pinili kami. Pinili kami. Salamat po. Salamat po marami. Hello po, nanay. Nanay, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino po? Si Robredo. Si Robredo din si nanay. Salamat po. Sir, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Si Lady din si Sir. Salamat, Sir. Ito tayo. Ma'am, nagboboto ka na? Botante ka na? Maboto ka pala. Meron ka na pupupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny Robredo. Si Lenny Robredo din si ate. Salamat po. Tara, dito tayo tatay. Opo, survey lang po kami. Excited pa ako. Undecided pa si Sir. Ma'am, baka po meron na kayo napupuso ang presidente. Sino Ay, po? meron pala ko napupusuan dyan. Sino yun, ma'am? Lini, siyempre. Si Lenny, Bicol si tayo ma'am. eh. Ikaw, Sir. Sabihin mo na kasi, huwag ka na mahiya. Secret talaga. Undecided pa ako. Undecided? Undecided pa talaga ako. Sir, nood po kayo ka Charles TV. Oh. Sige, Sir. Ay, salamat Bukas po, mapapanood niyo po bukas. Hindi tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino yun, ma'am? Lenny at saka si Bon. Isa lang, ma'am. Ay, isa lang ba? Opo. Si Lenny. Salamat po. Sarap, dito tayo. Sarap, ate. Ate, survey lang po kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino yan, ma'am? Si Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny. Salamat, ma'am. Dito tayo magusto mo ni Kuya. Kuya, survey lang kami. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny, si Kuya. Sir, kayo po? Si Lenny din. Salamat po. Undecided pa kayo, sir? Wala pa. Dito tayo. Sir, excuse me. Survey po. lang kami. Robredo. Si Robredo, si sir. Sir, kayo po? Survey lang, sir. Si Robredo, si sir. Kayo, ma'am. Ganun din. Bicol. Sino, ma'am? Si Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo? Si Lenny. Si Lenny din. Salamat po ng marami. Sir, kayo? Taga Manila yan. Wala pong problema. BM po. Si BBM si sir. Salamat, sir. Sir, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na Lenny. Si Lenny si sir. Salamat, sir. Tara, dito tayo. Ay, sorry. Sir, excuse me. Survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Wala pa. Undecided pa si sir. Dito tayo. Dito po, nanay. Nanay, survey lang po. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Meron na po. Sino po? Ma'am Lenny. Ay, si Ma'am Lenny, si Ma'am. Salamat po. Sir, excuse me po. Sir, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Robredo po. Si Robredo, si Sir. Sir, kayo. Ay, tapos na si Sir. Salamat po. Ito si ate. Ate, survey lang. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Ma'am Lenny, si Ma'am. Ma'am, kayo. Ah, si Ma'am Lenny din si Ma'am. Pwede si Bato, bako mo yung takipin. Meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Sino po? Lini po. Ah, si Lenny, si Sir. Ito tayo. Ma'am, kayo po. Lenny. Si Lenny din si Ma'am. Sir, kayo po. Lenny din. Ay, si Lenny din. Ay, si Sir ka. Dito tayo kay Ma'am.
napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon? Presidente na Mother Sorbin. No, wala pa si Mother. Kayo po? Si Ma'am Lini. Si Ma'am Lenny, si Ma'am. Salamat po. Ito si Sir. Survey lang kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Wala pa, undecided pa si Sir. Salamat po. Ma'am, kayo po. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Sino, ma'am? Si Isko. Oh, Sister Isko. Si ma'am. Salamat, ma'am. Ma'am, kayo po. Sino yan, ma'am? Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Ito tayo. Ate, butati ka na? Ate, meron ka na presidente? Ah, si Lenny din si ma'am. Salamat po. Sir, istorbo naman. Oh, no comment si Sir. Sir, kayo po. Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Aral pa eh. Wala pa, sir. Wala pang desisyon. Oh, sige, sir. Maraming salamat, sir. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating. Si BBM. Si BBM. Salamat, sir. Sir, kayo po. Si Ma'am Lenny, si Sir. Salamat, sir. Ma'am, survey lang kami. Excuse me po. Kung meron na kayong napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny, si Ma'am. Salamat po. Tara, dito. Sir, survey lang kami. Baka po meron na kayong napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Undecided pa si Sir. Salamat, Sir. Tara, dito tayo kung meron pa. Dito tayo at salubungin natin si Ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon daw. Sino yan, Ma'am? Nenny. Si Nenny, si Ma'am. Salamat, Ma'am. Ito si Mami. Mami, excuse me. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, salamat po. Oh, dito pa ba tayo? Ito si Tatay. Wala na masyadong tao dito. Tatay, excuse me. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Presidente Lenny. Sino po? Tita Lenny. Si Lenny, si Sir. Salamat po. Ay, Sir. Sir, excuse me. Survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Ay, wala pa. Wala po. Saka na lang po. Sige, Sir. Salamat Undecided. po. Undecided pa si Sir. Survey lang kami. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Si Lenny, si Sir. Ma'am, kayo po. Ano po? Meron po kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Hindi ko naman masabi. Ah, undecided pa si Ma'am. Undecided pa ako, ma'am. Salamat po. Dito tayo. Malayo pa kasi election. Sir, excuse me. Survey lang kami. Ay, kayo na po. Salamat, sir. Sir, kayo po. Baka po meron na kayong presidente ngayon darating na eleksyon. Si Sir si Ma'am Lenny, si Sir. Sir, kayo po. Lenny po. Si Lenny din. Sir, kayo. Lenny din yan. Si Lenny. Salamat po. Undecided pa kami, sir. Undecided pa. Ma'am, survey lang. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Ah, wala pa si Ma'am. Alright. So tayo guys, kasi wala nang tao sa na. Diba? Hanggang sulok. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Ping. Ping Lacson, ma'am. Ako, nakapink kami. Ah, nakapink. Sino yung nakapink, ma'am? Lenny Robredo. Si Lenny, si ma'am. Nabingi pa ako. Salamat, ma'am. Ma'am, kayo po. Pares po. Sino? Sinong nakapink, ma'am? Robredo. Salamat po. Tara, guys. Dito tayo kasi siguro yan. Nagbibigyan. Pagbubuloy natin. Kuya, survey lang kami. Ano po yan? Survey lang, kuya. Kung meron ka na napupuso ang presidente Ay, ngayon. meron. Matagal na. Wala, sino Siyempre ito, si Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny, si Sir. Sir, kayo po. Pa-istorbo sa paghigop nyo dyan. Ito si Idol lang. Sino, Sir? Sino yan, Sir? Si Bongbong. Si Bongbong, si Sir. Salamat, Sir. Ma'am, kayo po.
Ay, Lenny kami. Lenny si mother. Ma'am, ikaw. O, sino yan, ma'am? Yes, Lenny. Si Lenny si ma'am. Lenny kami. Sir, kayo po. Si Lenny din si sir. Nakagalong kasi si ma'am, makala ko hindi na yun eh. Alam niyo po, Kayo ganito. po. Baka po meron na kayo. Si Robredo daw si sir. Sir, kayo. Si Robredo din si sir. Salamat po. Sir, kayo. O, ito. Si Lenny din si ma'am. Salamat po sa inyo. O guys. Guys. Behind the light. Dito ka. Dito. Dito na, DLTV. O, dito na. Guys, kasi napunta na namin hanggang dulo nung bus station. Linggo kasi ngayon, wala masyadong tao. So, eto na yung kabuuan nung dito kami sa Central Bus Terminal ng Naga. Napunta namin hanggang sulok. So, eto na po yung tali muna. Si Sir Isko may 1. Si Sir Bongbong may 4. Tapos si Ma'am Lenny may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Meron pong 60 si Ma'am Lenny. So, yan po yung survey namin dito sa Central Bus Terminal ng Naga City. Guys, continue na natin yung survey natin kasi magkatabi lang naman halos yung Central Bus Terminal na nandiyan dyan, tsaka nandito sa yung SM Naga City. So, continue natin yung survey natin dito sa SM Naga City kasi marami namang tricycle driver. Yung mga tricycle driver naman, sila kuya naman ang hinga natin ng opinion. Bali 0-0. Balik tayo guys sa 0-0 ha. Pagpasok natin dito sa may SM. Balik tayo sa survey natin 0. Mamaya i-add na lang natin yung total nilang lahat. Tara guys. Ayun, tricycle ma. Tayo. Lang. Tayo mag-start si kuya. O guys, start tayo si kuya. Kuya, survey lang kami. Baka meron ka na napupusuan presidente ngayon darating eleksyon. Sino kuya? Si kuya, si Isko Moreno. Salamat kuya. Tay! Ay, nagbabayaran. Tay, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupusuan presidente ngayon darating na eleksyon. May sound si kuya. O, si Lenny daw si sir. Salamat sir. Sir, kayo po. Lenny, 3 beses ko boto. Lenny tayo. Salamat Lenny. kuya. Tay, kayo. 5 million, Lenny. 5 million din si kuya. Lenny, yan lahat Salamat dito. po. Oh. Wala kuya, survey lang kami kuya. Di kami nangangampanya. Sir, kayo. Bongo. Ito si kuya, maraming katayo. Sino sir? Bongo po. Bongbong si sir. Isa kay Sir Bongbong. Salamat sir. Sir, Sir, sa kotse. survey lang. Lenny. Si Lenny si sir. Yo mga ka-chos, dito sa part na to, naka-off muna yung mic namin kasi may music, baka makapirate kami. Tuloy na po natin. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayong... Sino sir? Bongbong. Si Bongbong daw si sir. Salamat sir. Kay Sir Bongbong si sir. Salamat po. Sir, survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Marcos. Si Marcos sir, si Sir Bongbong. Yes. Okay, salamat po. Kay Sir Bongbong si tatay. Tay, survey lang. Ayaw. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Pero may Bicol ako eh. Sino sir? Ay wala nang iba. Sino po? Lenny ako. Si Lenny si sir. Salamat sir. Dito tayo. Sir, okay na kayo? Salamat sir. Tara, dito tayo. Doon tayo sa may mga president driver. Ay, bawal dito. Bawal. Bawal sir. Bawal dito. O guys, bawal daw tayo sa loob. Doon tayo sa kalsada. Hindi mo tayo papasok sa mula. Sabit na. Wait, may tricycle na. Ito si sir. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Chichikang ko. Hindi, turo ko lang sir. Sino yan sir? Si Lenny. Si Lenny sir. Salamat sir. Ma'am, butante ka na. Hindi pa? Salamat po. Ito po kuya. Ito si sir. Sir, survey lang. Baka po meron na kayo
ang presidente ngayong darating na election? Wala pa po eh. Undecided pa si sir. Salamat sir. Sir kayo! Meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na election? Si Robredo. Si Robredo ka sir. Salamat sir. Ma'am kayo. Robredo. Salamat po. Hindi po, no? Oh, sino sir? Robredo po. Si Robredo din si sir. Salamat sir. Oh, ito si sir. Saan ka sir pupunta? Robredo. Si Robredo din si sir. Salamat sir. Salamat po. Dito tayo. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating. Bongbong. Si Bongbong si ma'am. Laan mo niya talaga. Ma'am kayo. Malini na lang ako. Maleni daw si ma'am. Salamat Load ma'am. kayo ma'am, Kacholski. Ma'am, sa YouTube lang kami. Mapapanood niyo po Survey. bukas. Wala, baka nagkaan. Ma, yung problema ma'am. Tayo isa. Sir, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sa Si Sai sir, sino po? Nagkilino lang ako. Sino po? Lini. Si Lenny si sir. Salamat sir. Salamat po. Sir, excuse me. Mag-survey lang po kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Sir Bongbong. Salamat po. Uy, may radyo ka kayo. Ma'am, kayo po. Kanino po? Si Lenny. Sir, kayo po. Si Sir Bongbong. Sir, kayo. Si Lenny din si Kuya. Sir, kayo po. Babae. Sino po? Lini. Si Lenny si Kuya. Sir, kayo. Oh, decided po si Sir. Tara guys. Salamat po, Sir. Ay, dito. Ay, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ano? Meron na po kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Anong sunod na eleksyon? Sige po. Salamat. Dito tayo. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Siyempre, ang presidente dapat taganaga. So, sino po? Si Leni Robredo. Si Lady, si Ma'am. Sir, kayo? Robredo po. Si Robredo din si Sir. Sir, kayo? Excuse lang sa pagsuko ng pansit, Sir. Lini rin, Lini. Si Lady din si Kuya. Salamat po. Panoorin niyo po mong bukas ma'am. Opo, nandun ako, bye-bye. Bye-bye, ate. Salamat po. Hello po. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino na tayo? Kapag ikaw na po, nag-MX. Oo. Ano? Si Sir, sino Sir? Sayo. Baka Marcos. Sino Sir? Si Sir? Bongbong. Si Bongbong si Sir. Salamat Sir. Sir, kayo po. Sino yan? Si Bongbong din po. Si Bongbong din si Sir. Salamat po. Meron din si, si Coco. Salamat po. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lini. Si Lenny si Sir. Ma'am, kayo po. Po. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino? Sino ma'am? Pacquiao. Pacquiao daw po. Sino po? Pacquiao. Si Pacquiao, si ma'am. Si Sir Manny. Sir, kayo po. Lenny. Si Lenny din si Sir. Salamat Sir. Tara dito tayo. Ma'am, survey lang po. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente. Siyempre si Lenny. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, kayo po. Nareho po kami sa lapag ko kung ano. Apo. Robredo siya po. Si Robredo din si ma'am. Salamat po. Sir, kayo. Si Lini po. Si Lenny din si Sir. Salamat Sir. Salamat. Salamat po. May music naman. O, saan din na tayo? Dito, dito. Doon? Tara. Dito tayo kung ate. Ate, survey lang. Baka mayroon na kayo napupuso ang presidente. Lenny. Si Lenny si Sir. Ma'am kayo? Leni po. Si Lenny din si Ma'am. Salamat po. Dito tayo. Makihingi tayo ng barbecue kay Ma'am. Ma'am, mayroon na kayo napupuso ang presidente ngayon. Si Leni po. Si Lenny, di ba? Ang ganda ni Mama. Pa-barbecue ka naman. Ma'am, kayo po. Leni kami. Si Lenny din si Ma'am. Ma'am, kayo. Si Lenny din si Ma'am. Salamat po. Mama, pakwek-kwek. Salamat po.
tayo. Ma'am, survey lang kami. Baka meron na kayo napupusang presidente ngayon darating na eleksyon. Wala pa, ma'am? Undecided pa kayo? Undecided pa si ma'am. Tara, dito tayo kay sir. Dito tayo. Sir, survey lang kami. Yes po. Kung meron na kayo napupusang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino, sir? Lenny po. Sino, sir? Lenny. Si Lenny, si sir. Salamat, sir. Salamat po marami. Thank you, sir. Sir, oh. tayo. Sino, sir? BBM. Oh, si BBM si sir. Salamat, sir. Kayo po. Anong channel niyo po? BBM po, BBM. Charles TV po. Salamat po. BBM din si sir. Kachols TV. Panood niyo po bukas, sir. Marami na pong service. Takox, ano po yan? Kachols. Kachols TV, sir. Search mo siya sa YouTube. Thank you po. Salamat po. Subscribe kayo, sir, ha. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupusang presidente ngayon. Sino, sir? Bongbong Marcos po. Si Bongbong din si sir. Salamat, sir. Kayo, sir? Bongbong po. Si Bongbong din si sir. Humahabol si sir Bongbong, ha. Salamat po. Ano, balik na tayo. Dito na tayo. Salubungin natin to si ma'am. Ng isang masibag. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupusang presidente ngayon darating na eleksyon. Ito pa. Sino yan, ma'am? Bongbong Marcos. Si Bongbong din si ma'am. Salamat, ma'am. Yan. Ma'am, subscribe Load po kayo kayo. sa channel namin. Panoorin niyo po. Kachols TV. Salamat po. Thank you. Salamat. Thank you po. Ito si Sir, bago to, bibili pa lang. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupusang presidente ngayon darating na eleksyon. Siya presidente daw ang pinantay dito ah. Sino kaya, Sir? Kasi taga-digligit tayo. Sino yan, Sir? Lenny. Si Lenny si Sir. Sir, salamat po, ha. Yo, mga kachos, at hanggang dito na lang po muna. Diyos ko po, ang lalayo ng ano natin. Itali muna natin to, guys. Itali na muna natin. Bale, ito na yung pangalawang survey natin dito sa SM. Di kasi kami pinasok-pasok dyan sa loob ng SM. Bawal ata. Ang gusto lang naman namin yung mga tricycle guard dun sa gilid. Kaso pinagbawalan kami nung guard. So itali na natin, guys. Yung dito lang to sa may kalsada sa may SM City Naga. So kay Ma'am Lenny, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bali yung kay Ma'am Lenny is 30. Tapos si Sir Bongbong is 10, 20, 10, 5, 10, 11, 12, 13. Tapos merong isa kay Sir Isko, tapos isa kay Sir Manny Pacquiao. So guys, ito yung tally ngayon. Tapos i-add na lang natin dun sa nauna. Hindi kasi kami pinapasok banda, hindi kami pinapasok sa... Hindi naman kami papasok talaga sa loob ng SM, dito lang dapat kami sa gilid. Oo, kaso pinagbawalan Pinagbawalan kami kami. ng guard. So yun muna, ito muna mga kachols, at magkita-kita tayo ulit sa next vlog natin sa part 4. Part 4 naman po ng aming Kali survey. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa amin, please don't forget to like and share, subscribe, share nyo, share. At hit mo na yung notification bell at para updated kayo sa dito. Dadarating pa namin mga Kali survey. So ano ma, ito na lang. Gadit na lang. Paalam na kami, guys. Salamat, mga kachul. Salamat mga kachols, ha. Thank you po sa mga sumusuporta rin sa amin po. Sa message nyo, binabasa po namin. Salamat po talaga sa inyo, marami po. So see you next Kali survey dito sa Naga City. Bye bye mga kachols. Salamat.